So, hi! For today's video, gagawa tayo ng DIY ring light. And without further ado, let's start. Thing we need is fan grill. Takip ng electric fan. Harap or likod, walang problema. Basta naka-curve yung gilid, magsisilbing frame ng ating ring light. Next, pangputol ng wire. Gunting. Next, wallpaper yung pinili kong pang-cover sa outer part ng ating ring light kasi guys, malakas yung adhesive nito, talagang panglaban. Next, kailangan nyo tong reflective foam insulation. Mas maganda siya kesa sa foil kasi natry ko yung foil, napupunit lang siya. Kung malapit kayo sa market, doon sa gift market, 3rd floor yon, meron ito sa 20 pesos lahat. 50 pesos lang to and sobra-sobra na yung laman nito. Next is ribbon. Ito talaga yung pinaka-best na gamitin para sa DIY natin. Pero kung ayaw yung gumastos, pwede na rin yung retaso ng damit. And of course, yarn kung wala na talagang choice. Also be needing a screwdriver. Siyempre, kailangan natin ng LED strip light. Itong sa akin, hindi ko alam kung magkano. This is donated by my cousin. And ang napunta sa akin ay may power plug connector. Yung isang variation nito is parang USB yung dulo. And mas madaling hanapan ng saksakan yun. I would suggest you get that. And sa Shopee pala, around 300 to 500 pesos ang LED strip lights. Just read reviews para maganda yung products na mapunta sa inyo. Next, our AC-DC adapter 12 volts. Kinuha ko lang to dun sa Sky Cable namin kaya medyo ngarag na siya. Pero may nabibili nito sa mga electrical shops and also Shopee. Meron din ito, siguro around 100 to 150 pesos ang isa. Let's proceed sa ating step number 1. Tatanggalin lang natin yung gitnang part ng fan grill natin. And kung nakikita nyo, medyo kinapalang ko yung frame ng aking ring light. Pero kung gusto nyo manipis, gora lang din. So please, humingi kayo ng tulong kung gagawin nyo to kasi medyo mahirap ikat yung bakal. Step number 2, i-cover lang natin ng ribbon yung nakat na part ng ating fan grill dahil po nakakasugat yan and baka mapunit lang yung i-cover natin na wallpaper. Okay, step number 3. Kunyari, nakat na natin yung part na yan. Kasi magkaibang video yung ginamit ko, guys. Sorry. I-cover lang natin yung outer part ng ating wallpaper. Sumukat kayo nung kasukat ng inyong frame. Tapos maglagay lang kayo ng konting allowance. Pero bago nyo idikit yan, may gagawin tayong trick na kailan ko lang nalaman. Kaya inulit ko yung ring light ko. So, tutupi nyo siya. Gugupitin nyo sa gilid. Ayan. Pero, hindi nyo gugupitin lahat. Ayan. Magtitira pa rin kayo ng allowance sa dulo para hindi sila maghiwa-hiwalay. Ayan, ganyan yung magiging itsura niya dapat. So, didikit na natin yung wallpaper sa outer part ng ating ring light. So, the reason kung bakit hindi ko pinagupit ng hanggang dulo yung wallpaper is para magkaroon ng overlapping effect yung bawat himla ng wallpaper na ginupit natin. And ang purpose nun is para sumunod sa shape ng ating ring light ang wallpaper para hindi tayo mahirapan magdikit. So, ganoon ding process yung gagawin natin sa ating reflective foam insulation. Yan.
maglagay din kayo ng allowance dahil pa-curve yun, paloob. Kaya baka mabitin yung sukat nyo doon sa ring light. So, sa part na to, kunyari na idikit na natin yung wallpaper. Ngayon, lalagyan natin yan ng double-sided tape on top of the wallpaper. And ang purpose niyan is para idikit dyan yung ating reflective foam insulation. The reason I decided to put a double-sided tape pa instead na yung wallpaper na lang is para sturdy yung pagkakadikit ng reflective foam insulation doon sa ring light. So aside doon sa double-sided tape na nilagay natin kanina, lalagyan pa natin yung bawat pagitan ng reflective foam insulation na nag-overlap ng isa pang double-sided tape. Ayan, para mas matibay, besh. So guys, make sure na lahat ng nasa inner part ng ating ring light ay nakadikit talaga dun sa wallpaper na nasa outer part naman. So, yan na nga po ang outer part ng ating ring light. Diba? Bongga na. Sa ating step number 7, didikit lang natin yung LED strip lights na natapos nating frame na may reflective foam insulation. Pero sa video clip na to, foil yung gamit ko. And ito yung nauna kong ring light. So, meron tayong dalawang wire and naka-indicate doon sa LED strip light kung positive or negative siya. Just make sure na tama yung ipapasok natin doon sa ating power plug connector and the screwdriver lang natin yan. Tapos nun, kunin nyo yung inyong AC/DC adapter and isaksak nyo na siya, besh, para masubukan ng tatag ng ating LED para magliwanag ng ating buhay. So, ayan. So, sa part na ito, ginamit ko ang ipinagbabawal na technique. Ginamitan ko siya ng shoe glue, which is yung parang mighty bond. Kaya kung makikita nyo, yung ibang part ng LED strip ko ay hindi na masyadong maliwanag. At yung ibang part ay talagang nawalan na ng ningning, shining, shimmering, splendid. Kaya wag nyong gagawin yun. Please, maghanap kayo ng alternative kung gusto nyong mas matibay yung pagkakadikit sa LED strip light nyo. That's it for this video, guys. Kung gusto nyong malaman kung gaano siya kaliwanag sa fez kapag ginamit na siya sa pag-video or what, please do watch my other video makeup tutorial yun. And if you like this video, don't forget to hit like and subscribe to my channel.